Welcome back to my YouTube channel. And my good teacher Christian. So, ngayon guys, may panibago akong gagawin para sa eyeshadow. So, abangan nyo ang gagawin niya. At saka, napakadali niyang gayahin guys. So, keep on watching. So, yun guys, maggamit tayo ng concealer. Ang una natin ilagay sa eyeshadow natin ay ang mag-use tayo ng concealer. So, magamit tayo ng brush guys para i-blend natin yung concealer sa mata natin. So, ayan na guys, nalagyan na natin siya ng concealer. So, magamit tayo ng color. Guys, magamit tayo ng desert sun. Ito yung una natin ilagay sa sa eyeshadow natin. Susunod natin i-apply ay ito siya. Ang niya is bold. Ayan. Bold moon. Ito yung pinaka gusto kong kulay. Mga kainday. So, mag-apply tayo dito. Yun na mga kainday, na-apply ko na yung bold moon, ang niya. So, magamit tayo nito guys. Ayan. Para mas madali yung pag-makeup natin sa eyeshadow. Yun na mga kainday, nalagyan na natin siya ng flutter dito. Ayan. Scotch tape. So, mag-umpisa na tayo mag-blend. Ayan guys, kailangan nyo siya i-blend para mas maayos yung pagkalagay ng niya, yung kulay niya. So, need talaga nyo i-blend guys. Ayan. So, ito yung paborito ko sa lahat na kulay. Ito talaga yung gusto ko. Kasi mahilig ako sa mga dark na eyeshadow. So, yun na guys. Maggamit na tayo ngayon ng mascara.
So guys, ang isunod natin is bagyo tayo dito. Guys, natapos na tayo lagyan sa mata natin. So, tanggalin na natin yung kastok dito guys. Ayan. Ito lang yung technique ko, madali lang siya. So, madali lang, hindi nakalat yung ano mo. So, ayan lang guys. Ayan na guys, mag-apply na natin dito. Mag-apply tayo ng dyan. So, mga kainday, natapos na natin yung ano natin, eyeshadow. Ayan. Napakadali niya. Mas mahilig kasi ako sa mga, ano siya, yung parang dark siya na, sa eyeshadow. So, ayan na guys. Sana magustuhan niyo itong video na ito. Ayan. I'm Smokey official and I hope you like this video and please subscribe my YouTube channel Smokey official. So, see you next vlog guys. Bye!